Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magmukbang tayo ng chichorya. Pero with the twist, na makakasama tayo ngayong araw nito. Let's welcome the new Epino! Nakalala ka naman. Okay, let's start. Kain tayo. A few moments later. Diba? Kakaiba yung kakainin namin ngayon, chichorya. Yung iba, puro pagkain, ang chichorya. Okay, game. Kain na. Ang minute na agad to. Ang Cristian. Q&A pala to. Diba? With the twist. Kukunin na natin yung Q&A. Let's check it. By the way guys, itong question na ito, pinagawa ko to dun sa mga pinsan ko na napaka-supportive nila. Sobrang supportive nila. Ito. Okay. Go na. Go. Ako magulat, tapos ikaw yung nagtatanong sa akin, tapos sasagutin ko. Okay. Okay. Ako magulat. Tapos, for the first question, ito ka nagap yan. Kita ko na. Nahuli ka na ba? Ano ang maipapayo mo sa mga nabubuli? Yun na. Oo. Nabuli na. Ang naipapaya ko dun sa mga nabubuli ngayon na na huwag silang panghinaan ng loob at saka kung kaya naman nilang lagayan yung mga taong yun, dapat lagi silang nasa tama. At saka, kahit wag silang panghinaan lang talaga ng loob. At saka laban lang. At saka huwag nilang kalimutan na nandiyan si Lord lagi. Kasi yun yung ginagawa ko noong ako ay mga naduduli. Nung ako ay nag-aaral pa. Okay, then. Thank you. Kain muna Next kami. question. Ay, mamaya na ba? Kain muna tayo. Ang tiga? Nag-sponsor din na kayo. Okay. Buhat! And here. Next question. Anong worst experience mo? Worst experience ko daw? Yes. Ang worst experience ko ay nung ako ay college. Sabi Bakit? kasi nung ako ay naging student teacher. Kasi, ang nangyari nun, hindi ko alam na may umiikot na pala ng issue. Ay, yung issue na yun, na nagpagusto daw ako dun sa aking ka-operating teacher din. Dun sa aking pinuntahan ng school. Sa totoo lang, hindi naman yun totoo, promise. Kasi ako, kahit ako, nasyak ako dun sa nalaman ko. Dapat nga, hindi ko yung nalalaman pero may nagsasabi sa akin na meron daw silang nalalaman sa akin na gano'n na nga diba. Pero, kahit gano'n, yung nangyari sa akin, yung pinaka-worst din sa akin. kahit sa iba, ay hindi yung pinaka-worst. Kasi sa akin, maliit na bagay lang yun eh. Kasi nga, hindi nga lang ng totoo yun. Kaya, pero nasakit pala na ginagawan pa ng tao na hindi naman totoo na issue, diba? Masakit pala yun. Mas maganda yung sabihin mo sa'yo, pag yung sa iba, nalaman ka. Woo! Woo! Eat. Tayong tubig. Wait lang, guys. And we're back. We're back. And next question na po. One.
Dududun. A few moments later. Haba. Sige, hala. May jowa ka ba ngayon? Nainom pa siya. Okay, Oh may my jowa God. ka ba ngayon? Wala. Wala akong jowa ngayon. For almost 24 years old. 24 years? Bakit hindi pa nagkakajowa? For the meantime kasi, kaya hindi ako nagkakajowa. Kasi meron akong goal na gusto kong maabot na sa ngayon. Kasi ngayon, nakagraduate na ako ng college last year. So, ang goal ko ngayon, nakapasa ako dun sa LEC or tinatawag nilang Licensure Examination for Teacher. Pag nakapasa ka dun, magiging professional teacher ka na. And someday, sana, naabot ko yun na, nakuha ko yung goal. Kasi, step by step tayo, kung diba, huwag natin madaliin ang lahat, diba? Yun yun, diba? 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 Yes. Or ganyan. Kain na tayo muna. Not sponsored ulit yan, ha? Hayo. So, cellphone lang po muna yung gamit namin ngayon. Kaya nakabaliktad yung sulat. Yes. Kasi wala pa pong ang din yung Camera. camera. Because Kuya is beginner pa lang po. Tsaka, small YouTuber pa lang ako. So, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Okay, next Next question. At the age of 24, are you still questioning God because of your appearance? Oh my God. At the age of 24? Yes. Ano? Hindi. Dati, nagtatanong ako kung bakit ako naging ganito, naging something yung aking appearance. Kumbaga, pupunta tayo sa kalsada, sa hindi tayo naiiwasan tingnan ng tao, kumbaga. Na, yun nga, natanong ko din yun sa kanya na bakit ako naging ganito, bakit yung iba ay normal, ako normal naman ako. Kumbaga sa treat ko dun sa sarili ko na normal ako. Kasi buti nga ako, ito lang yung nangyari sa akin, yung lips ko lang. Yung iba, walang kamay, walang paa, walang dinte. Pero, thankful ako naman kasi nakapag-aral ako, nakatapos ako ng elementary, high school at college, and then degree holder pa ako ngayon, diba? Kaya don't question si God. Kung ano yung binigay sa'yo ni God, ay tanggapin mo yun. Kasi meron yung dahilan kung bakit magkaganyan ka, diba? Huwag mo siyang i-question. Kasi lahat ng dinibigay, lahat ng nangyayari sa atin, ay may dahilan, diba? Diba? Yes. Diba, Denise? Ano si Denise? Wala dito yung mama niya, nasa ibang bansa. So, nandito naman kami, para i-guide sila. Kaya, dapat huwag silang malungkot. Kasi, yung mama niya, ginagawa lang yung side ng mama niya, nagtrabaho para sa kanilang future, diba? Yes. Chadon! Next Yeah. question or It. I'm drinking. Go. Wait, Next muna ako. question. Next question. Wait lang. Okay, this is fifth question. Ano o sino ang inspirasyon mo para magpatuloy? Ano? Sino ang aking inspirasyon? Sa aking patuloy sa iba. Sa aking patuloy sa iba. Siyempre, unang-una ay si God. Pangalawa, yung family ko. And then yung friends ko, hindi naman masyadong madami yung friends ko. Ang friends ko, yung mga cousin ko, sila. Lagi ko silang pinapupuntahan kasi malapit lang dito sa aming bahay. Malapit bahay lang namin. Kaya sino yung inspirasyon ko? Sila yung kung bakit ako nandito, kung bakit ako lumaladan dito.
Kaya itong ginagawa kong YouTube. Kasi ito yung, siguro dito ako, sana dito ako maging successful. Diba? Decide dun sa aking course, dito, ito yung gusto ko, na nagka-doses ako sa inyo. Din sa mga manonood na naging inspirasyon ba ako sa kanila. Yes. Na hindi porket meron kang disability sa iyong katawan or anything sa inyong lahat ay magiging hadlang na yun. Kumbaga, dapat umisip ka na kung ano din magagawa mo sa ano na ito, sa community natin. Dapat wag tayong maging abigat. Kumbaga, umisip tayo ng para ikauunlad natin. Yan, inspirasyon, yung mga nang aano sa'yo, nang aaway sa'yo, inspirasyon ko din yan, nabubuli. Yung mga taong ayaw sa akin, kasi ganito daw ako, ganito. Yun, sila yung inspirasyon kung bakit ako nandito sa harap ninyo. Diba? Tapos, nakalimulit kami. Pero pa na kayo. Walang iyakan dito. So, next question. Ang alam mo, 6. Ikaw pala bubunot. Ba't ako bubunot? Nadunot. Sorry. Nakso. Haba. Mahaba na naman. Can you describe how much your appearance is affecting you? Describe. Yes. Pwede describe doon. Yung appearance ko, kung paano ako naapektuhan. Yes. Ano? Hindi naman sa negative, kumbaga nahirap. Kasi kailangan mo pang patunayan sa iba yung kung sino ka talaga. Kung ano ka. Kasi pag nag-apply ako ng trabaho, pero yung task na work ko is hindi naman na yung appearance ko. Kumbaga, ang hinahanap nila yung skills, yung kakayanan mo. Pero kung sa iba yun, is yung appearance talaga yung titingnan nila, kung paano ka magsalita, kung paano ka gumalaw, ganun. Nahirap. Pero, yung maganda is, tanggapin mo yung sarili mo. Yun lang yun. Kung hindi ka tanggap ng iba, dapat yung sarili mo, tanggapin mo yun. Kung sino ka, at kung ano ka, at kung anong meron ka, diba? Kaya, maging ka lang, maging masaya ka lang kung ano ba yung nangyayari sa buhay mo ngayon, diba? Dapat kung anong meron ka, maging makontento ka. Huwag kang maging yung mainggit sa iba, kumbaga. Dapat, yung ganun, kung ano do yung appearance ko is mahirap, pero kaya ko naman. Yan. Kaya ko naman. Yes! Paano ulit? Meron diyang question na na basta. Huh? Next question is 7th question. Oh my God. Much later. Anong mensahe mo sa mga kabataang mahilig mang-judge ng tao? Oh! Interesting. Wala nang ganyan sa paligid. Sa mga kabataan? Katulad mo. Yes. Katulad ng kabataan sa ngayon. Mensahe ko? Yes. Ang sa akin kasi, wag kang mang-judge agad sa tao. Kung bakit, kung ano doon yung nakikita ng mata mo, ng matang nakasalanan. Kumbaga, lagi kong sinasabi sa kakalala ko na, sa atin na lagi mong ilalagay yung sarili mo doon sa taong nakikita mo. Kung anong nakikita mo, isipin mo yung kung bakit ikaw ay siya ay ikaw. Kung paano ikaw yung nandun sa kalagayan. Kung ako, kung paano doon nararamdaman ko, kapag ako ay may nakikinig na hindi maganda, nagbubuli, gano'n, di ba?
dapat maging ano tayo, open yung mind natin sa mga paligid natin. Kung ano doon nakikita natin sa ano natin, institusyon na ito, diba? Sa komunidad. Kasi mayroon dyan mga tao na ano eh, perfect. Kala mo perfect sila. Yung ganun. At hindi. Kasi tao din yun. May damdamin din sila. Nasasaktan sila. So, dapat grateful ka kasi wala kang ganun. Hindi ka ganun sa kanila. Dapat wag kang nang-judge ng tao. Kasi baka kung ano yung sinasado mo, bumalik sa'yo kuya at ate. Ha? Tandaan niyo yan. Sa mga kabataan dyan na napaka-judgmental. Hindi ko naman sinasadong lahat na yun nga, ilagay mo yung sarili mo sa kanila. Yun lang yun. At saka, nag-thankful ka talaga na wala kang ganyan. Kung ano yung, kung may kapintasan ka man, is kakaunti. Kasi yung iba, kahit walang kapintasan, kung makapintas sa iba, diba? Bogas. Dapat tumingin ka muna sa ano, ha? Tingin mo sa salamin. Ichi, ha? So, yun lang sabi ko na, yung keyword lang kasi doon na ilagay mo yung sarili mo sa kanila. Yun. Ha? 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 Ganun. Okay. Baga. Nakapilapit ka. Na. Karaoke. Ito ulit. Halho. Baliktad. Baliktad. So, may last 3 question pa tayo. So, pang-ilan na to? Wait. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We have 10 questions. 3 questions. Sarap. Hindi ko makagat. Ikaw, buksan. Meanwhile, Next question tayo. Bumita. Hindi ko kasi alam ko eh. Hindi ko nakita kung ano ba itong question na. Ay, thank you. Sarap. Mahaba na naman. Ano ang masasabi mo sa mga tao na di naniniwala sa'yo? Hindi niniwala sa akin. Yes. Who cares? Wala akong take. Ganun. Yun lang yun. Thank you. Thank you. Okay. Next question. 2 questions left. 1 na lang yung question natin. Magdala na. Ang haba na naman. Dito dapat mukbang ubus lahat. Yes. Bakit Anong ako? pinakamagandang nangyari sa college life mo? Right? Yes. Ano? Nung ako college, madaming natutunan kung paano nakisama sa ibang tao. Yun palang course na kinuha ko is hindi pala madali. Pero nakayanan ko naman siya. Yun, natuto akong gumawa ng lesson plan. Kasi sabi nung professor namin na ang lesson plan ay yun daw yung sandata namin. Kung wala daw kami nun, di kami nakakapagturo. Pero nung college ako, masaya naman siya. Masaya na kung malungkot, masaya. Pero yung wag na natin puntahan ng malungkot, yung masaya na lang, diba? Yan. Yes. Busig na tayo din sa last question. Kasi alam ko na yun. Yun. Ito. Gusto ko. Last. No! Wala nang question. Ito na. Kailan mo masasabi na kontento ka na sa buhay mo? Kontento na sa buhay ko. Kapag okay na lahat, yung stable na yung life namin, ng family ko, na gusto ko kasi magpabahay ako ng sarili. At saka yung kapag nakuha ko na din yung dreams ko sa buhay,
dahil naging teacher na ako, tapos itong YouTube na ginagawa ko, naging successful. At saka yung sa paligid ko, naging masaya sila na yung taong unaan nila is na umangat sila, yun. At saka dito sa video na to, dito na ako nakikilala kung sino daw si Sir Cristian yung sinasabi. Kung ano ba ako, kung sino ba ako. Sa video ito, makikita na totoo pala, totoong awa ko. Diba? So, this is the end of our video. So, hope you like it. Like, subscribe, share, comment, subscribe. Thank you for watching. Bye!